Hello everyone! Welcome back to our channel. I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the rpms-ppst. Hello po! Kamusta po kayo ulit? So, nandito po ako ulit. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe na. Kung kayo po ay hindi pa nagsasubscribe, you may hit that subscribe button below and also hit that notification bell so that you will get updated every time there is a new post. Okay, so for the past few months, since the school year began, there has been many questions about classroom observation. So, pagka po kayo ay nagtatanong sa akin ng Teacher Ads, ano na ba, mag-umpisa na ba kami ng classroom observation? Tapos, wala akong masagot. Minsan nagigilty ako, o kaya napipressure ako sa inyo. Ako din naman ay naghihintay lang. Kasi, syempre, ang nagbibigay naman talaga ng instruction ay ang DepEd. Okay? So, ako naman ay taga-sunod lamang. Ano ba naman ang magagawa ng isang teacher to? Okay, so kung hindi maghintay, hindi ba? So maghintay lang muna ako. Pero dahil nga ngayon ay naisipan na natin kung ano kaya yung possible na 18 na indicators, pang 19 ang plus factor. Alamin naman natin ngayon kung ano ba yung sagot doon sa tanong na Teacher Ads, pwede na ba kami magsimula ng classroom observation? So, hulaan na rin natin yung sagot. Tara, samahan niyo akong hula. Yan. So, manghuhula tayo ngayon kung ano ba ang mga indicators na ating kakailanganin para sa observation. Kapag po sa akin ay may nagtatanong na, Teacher Ads, ano po ba yung mga i-observe natin ngayong year na ito. Pagka wala akong masagot, medyo ako nagigilty. Kaya inisipan ko kung paano ko kaya sila masasagot nang hindi naman masyadong parang hindi naman ako nangunguna or hindi naman ako nagbibigay ng mali information. So, ito ang naisip ko lang talaga po ay hayaan lang muna na itong 18 na nahawak natin ngayon ay yung ating pagsimulaan. Ngayon, dahil 17 among these ay hindi pa nagagamit at sigurado ako na magagamit this year. At yung nag-iisa na to na apply knowledge of content within the course curriculum teaching areas ay magagamit din. Medyo may basis naman tayo. Sasagutin po natin ang tanong. Wala pong makakapigil sa mga school heads, supervisors, master teachers na mag-observe ng ating klase. Kasi for technical assistance purposes, pwede naman tayo talagang pasukin anytime ng ating mga supervisors. Pero for RPMS, medyo mahihirapan lang tayo kasi ang RPMS natin may rating. So kung meron pong rating na pinag-uusapan, posible po na hindi natin maibigay ng maayos kung ano yung hinahanap sa atin. Kasi hindi pa natin alam kung ano yung kailangang hanapin sa atin. Pero kung alam na natin, posibleng mapaghanda na natin iyon. Ngayon, dito po sa 18 na cards na hawak ko ngayon, meron po ditong mga classroom observable indicators. Okay? So, katulad na lang nitong 1.1.2, apply knowledge of content within the course curriculum teaching areas. Alam natin na lagi yan ino-observe sa atin. Ang next po, yung 1.2.2, research-based knowledge and principles of teaching and learning. Hindi po ito kasama sa classroom observable indicators. Ito naman pong 1.6.2, which is about mother tongue, Filipino, and English teaching in teaching and learning. Observable po ito, classroom observable indicator. This one naman, 1.7.2, use effective verbal and non-verbal classroom communication strategies to support learner understanding, participation, engagement, and achievement. Classroom communication strategies, classroom observable indicator. Ito naman pong isa, learner safety and security, classroom observable indicator. Next is
Fair learning environment, classroom observable indicator. Next, support for learner participation, classroom observable indicator. Promotion of purposive learning, classroom observable indicator. 3.3.2, learners with disabilities, giftedness, and talents, classroom observable indicator. Classroom observable indicator. 3.5.2, learners from indigenous people, classroom observable indicators. 4.3.2, relevance and responsiveness of learning programs, no. 5.5.2, use of assessment data to enhance teaching and learning practices and programs, no. Maintain learning environments that are responsive to community context, no. 6.3.2, review regularly personal teaching practice using existing laws sa professional ethics, no. 6.4.2, school policies and procedures, no. 7.1.2, which is philosophy of teaching, no. 7.2.2, dignity of teaching as a profession, no. 7.5.2, no. Okay, so ilan ang ating classroom observable indicators? Okay, teacher, saan mo pala nakuha yan? Baka kung saan mo nakuha yan. Ito naman po ay may basehan naman kasi meron po akong copy ng classroom observation tool full. Ibig sabihin, FELL po ay hindi FOOL. Okay, so ibig sabihin po, lahat ng mga nandito na chinek ko for classroom observable indicators ay nandoon din po sa COT full. So, ibig sabihin po, yun yung aking naging basis para malaman kung ano-ano yung mga classroom observable indicators. Ano ang implication nito? If you're going to observe teachers, proficient teachers for this school year, ang dapat po natin tingnan ay kung ano ba yung mga classroom observable indicators na ito. Ano-ano ba ito? We have 3.5.2, 3.3.2, ilan ito lahat? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ibig sabihin ba niyan, teacher ads, yung 9 na yan ay magiging hahanapin sa akin kapag may nag-observe? Posible po. Kasi nung unang year naman natin, 9 naman talaga yung hinanap. Pero kung matatandaan natin, first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter, iba-iba yung mga hinahanap. Meron lang chinek doon na kung ano yung i-observe for the first quarter, for the second quarter, for the third, for the fourth. Kaso ngayon nga, natapos na ang first quarter, wala pang bumababa. So, hindi natin alam kung paano ang gagawin nila sa susunod. So, para lang makasigurado, pwedeng paghandaan natin itong lahat. Yung lahat ng mga objectives na aking nabanggit. Pwede po ng indicators na aking nabanggit pagka po kayo ay maghahanda ng lesson para sa papa-observe para sa RPMS. Tingnan nyo po yung mga indicators na ito. Kapag po nakita nyo yun, tapos naisama ninyo sa inyong lesson, magkaka-rating naman kayo doon sa lesson na iyon. So, pwede nyo na pong isama ang mga ito sa inyong paghahanda. Pero hula ko lang yan. Pero karamihan naman dito, malamang kasama. Pero hindi ko lang po alam kung kailan siya i-observe. Kasi ang basis ko lang po ay yung first year natin ng rpms-ppst kung saan merong mga assignment per rating period. Wala pa nga pong bumababa, so hindi ko alam kung kailan bababa. Baka depende po kung kailan bumaba at kung kailan hahanapin itong mga ito. Okay, so yun lang naman ang aking mga indicators for classroom observable ones. Okay, so sana po ay pag magle-lesson kayo, i-ready nyo na lang po yung inyong sarili para dito sa mga ito. Sa laging kasama yung apply knowledge of content within the cross-curriculum teaching areas. Okay, so yan. Yan lang. Okay, so sa tingin ko po ay iyon ang mga classroom observable indicators natin for proficient teachers. So that's all for now. Once again, thank you for watching. I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the rpms-ppst. Bye!